Okay guys, gagawa tayo ng battery pack 8.8 ampere. Ito ay galing sa laptop. Notice ko na po ito 2.2 ampere ang capacity nila. Test muna natin bawat isang cell. Okay, para yung 4.1. Ayos. Ito ay Samsung battery. Pag series nito para ito ay positive, baliktad nyo lang sila.